sabi nga po niya sa akin, huwag na daw ako makipag-usap. Eh, sabi niya, kung may pira daw siya, bibigyan daw niya si Georgie. Eh, wala pa man po ngayong buwan at di pa po sila nagpapartihan. Ito mga kaaksyon, isang ina mula sa Pilar, Sorsogon ang inirereklamo ang dating kinakasama dahil hindi raw nagbibigay ng tamang sustento sa kanilang anak na may sakit na autism at epilepsy. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Ako po si Georgie Buising, nakatira sa San Rafael, Pilar, Sorsogon. Humihingi po ako ng tulong sa tabang oras mismo na maaksyonan ng aking inireklamo na si Herman Hualba na hindi tamang pagsuporta sa aking anak na merong autism at epilepsy. Ayan mga kaaksyon, para sa detalye makakausap natin via video call si Georgie Buising. Magandang hapon Ma'am Georgie. Opo, nanay, ilang taon na po itong anak po ninyo at kailan nyo po napansin na meron ng kakaiba sa kilos ng anak po ninyo? Napansin po na may autism siya kang duwang taon po. Parang may kakaibang kinikilos po itong anak po ninyo? Opo. Opo. Sino nga ulit po itong ama na tinutukoy po ninyo na hindi po nagbibigay ng sustento? Si Herman Hualba po. Opo. Taga saan po ito, Nanay Georgie? Taga Camarines Norte. Opo. Kayo po ba ay kasal ni Herman? Paano mo siya nakilala? Hindi po. Nakilala ko po siya doon sa Maynila. Katrabaho po. Opo. So dating pinagtatrabahuan nyo, doon kayo nagkakilala ni Herman? Opo, doon po. Opo. Sa ngayon pong hanggang ngayon, ilang taon na po na hindi po nagsustento po itong si Herman? Sa 4 na taon po, siguro nasa 6 na beses lang po siya magpadala. 6 na beses lang itong nagbigay ng sustento si Herman? Opo. Opo. So, maaari nyo bang maikwento sa amin, Ma'am Georgina, paano man tong sa hiwalayan at iniwan kayo nitong si Herman? Naghiwalay po kami niyan kasi po nalaman ko po na hindi pa pala sila hiwalay ng asawa niya po na kinakasama niya ngayon. Sabi niya po, wala po daw siyang asawa. So, paano nyo po nalaman na meron na pala siyang may ibang kinakasama na pala ito? Nag-chat po yung babae sa akin. May asawa daw po siya, tapos meron daw po silang anak. Ilan po yung anak nila? Isa pa lang po noon. Opo. Tapos, tinanong ko po si Herman kung totoo. Ang sabi niya, nag-amin siya na meron daw siya asawa noon, pero hiwalay na daw po. Inamin niya po na meron siya dating asawa, pero hiwalay na po sila. Ano yung ginawa mo sa kanya, ma'am, nung nalaman mo na inamin niya na meron talaga siyang dating kinakasama? Tinanggap ko pa rin po kasi nagpapaliwanag po siya doon. So paano man tong na naghiwalay po kayo? Naghiwalay po kami noon kasi 3 buwan na po yung tiyan ko. Okay. Napatutunan po ng asawa ni Herman na hindi pa talaga sila hiwalay. Opo. Kaya po, nung nanganak ako doon sa anak namin, umuwi po kami ng Bicol, dito na sa Pilar, umuwi po kami ng Bicol, tapos iniwan po namin siya doon kung saan siya nagtatrabaho. So, meron kayong usapan ni Herman patungkol dito sa anak po ninyo na in case na mga anak ka, ay wala nang pakialam itong si Herman at bumalik na sa kanyang pamilya? Opo, bumalik po siya sa tunay niyang pamilya, pero magbigay po siya ng suporta dito sa anak ko kapag umuwi. So, yan po yung napag-usapan po ninyo na kahit kayo ay magkahiwalay, ay sinabi mo sa kanya na meron siyang responsibilidad dito sa anak po ninyo? Opo, nagsabi po siya, magbibigay. Kamusta yung naging sustento po ni Herman? Nagbigay lang siya nung na-hospital yung anak ko, saka siya nagbigay. Nasa magkano po itong ibinigay ni Herman? Una po niyang binigay, nasa 5,000. So paano niyo po na pagkakasya po ito na 5,000 nasa ospital at sa gamutan at syempre yung pangangailangan niyo pong dalawa? Pinagkakasya na lang namin kung saan aabutin. Ito ba ay nasundan? Nasundan po yun. Mga makalipas ang ilang buwan, nasundan po, December. Opo, kailan lang po tumigil na magsustento po itong si Herman? Magta-3 taon yung anak ko, tigil na siya. Hindi na ako naghihingi noon. Sa ngayon po ay hindi po nagsustento itong si Herman. Saan po kayo humuhugot or kumukuha po ng pera para sa panggastos po ng gamutan po ng anak po ninyo? Ito po, nagtitinda po ako ng isda sa Daraga.
Ano po yung gusto nyong mangyari, ma'am? Magbigay siya ng suporta kahit kinsenas katapusan. Opo. Kung itatanong ka, Ma'am Georgina, nasa magkano po yung ninanais nyo pong ibigay dapat ni Tatay Herman dito sa anak po ninyo? 2,000. 2,000 kada buwan. Kada buwan po ito? Kinsenas katapusan po. So, bali, 4,000 every month yung hiningi po kay Herman. Oo, okay na po yan. Sige ma'am, para standby ka lang para sagutin itong reklamo, sinubukan nating makausap ngayon na hapon si Herman, ngunit nasa trabaho raw siya sa mga oras na ito. At ang handang sumagot sa problemang ito ay ang kanya mismong asawa na si Gemaline Camacho. Magandang hapon, Nanay Gemaline. Magandang hapon po. Opo, yung mister niyo po ay nagtatrabaho. Ano pong trabaho ni mister? Gold banner po. Opo, alam niyo ba, nanay, na meron po siyang anak dito kay Georgie? Opo. Paano niyo po nalaman, nanay? Nung po magpamaynila po kasi yung asawa ko, 1 linggo pa lang po, nalaman ko po dun sa mga katrabaho namin dati at katrabaho niya din po nung nasa Maynila siya. Para balikan ko lang yung tanong, ay yung sinabi ni Georgina, sinasabi kasi na hiwalay daw kayo nitong si Herman. Totoo po ba na naghiwalay po kayo ni Herman? Hindi po, nagtrabaho lang po siya. Gawa nang wala siya ditong trabaho. Pinayagan ko po siya magtrabaho ulit sa bakery. Tapos po, 1 linggo pa lang po noon, nalaman ko, meron daw kasi sinsiping yung asawa ko. Tapos ano yung una nyong ginawa nung nalaman nyo na meron na itong kinakasamang si Herman? Kinachat ko po itong si Herman, tapos ito pong si Georgie. Pero alam mo, Ma'am Georgie, na halos 4 na taon na po itong anak ni Georgie, ay hindi po ito nagbibigay ng sustento. Umano, dito sa anak po ni Georgie. Nabigay man po pag may pag may pera po si Herman, lalo na pag sobra po yung pera niya. Sa pagkakatanda nyo, Ma'am Gemaline, nasa ilang beses na po ito nagbigay si Herman? Ay, di ko lang po alam kasi po, bukod po yung bigay ng biyanan ko sa kay Georgie ay. Pero bilang asawa, Nanay Gemaline, sinasabihan niyo po ba itong si Tatay Herman na kahit papano ay magbigay ng sustento dito sa anak niya kay Georgie? Opo, sinasabihan ko po yun, lalo na po pag may pera, yung anak mo dun sa kabila, padalhan mo. Yun po, binibigyan niya po, kaya po minsan, nagpapadala ako kay Georgie. Nito pong nakaraang buwan, nagpadala po akong 2,000 noon. Ako po yung nagpapadala. Sa pagkakatanda mo, Nanay Gemaline, ilang beses ka naghulog ng sustento dito kay Nanay Georgie? Siguro po nasa 6 na hulog. Sa ilang taon po itong 6 na hulog? Nito pong 4 na taon siguro po. Ayan, balikan ko si Nanay Georgie, Tama po ba yung sinabi ni Nanay Gemaline na 6 talaga na beses lang na nagbigay ng sustento itong si Herman dito sa anak po ninyo? Opo, 6 na beses po sa 4 na taon. Pero sinasabi niya, Ma'am Georgie, maliban dito kay Tatay Herman, ay nagbibigay din itong nanay ni Herman sa'yo ng sustento. Tama po ba? Opo, nagpadala po yan nung na-hospital po yung anak ko. Nasa magkano po itong pinadala ng magulang ni Herman? Nasa 15. Nanay Georgia, nabalikan ko lang si Nanay Gemaline. Nanay Gemaline, nung nakausap niyo na po ba itong si Herman regarding po dito sa reklamo na ipinadala po ni Georgie sa kanya? Opo, sinabi ko na po ito sa kanya. Ano daw yung plano niya, ma'am, regarding dito sa reklamo po sa kanya? Sabi nga po niya sa akin, huwag na daw ako makipag-usap. Sabi niya, kung may pira daw siya, bibigyan daw niya si Georgie. Wala pa man po ngayong buwan at di pa po sila nagpapartihan. Opo. Pero nung mga nakaraang na hindi po nagpapadala itong si Herman, ano po yung mga rason kung bakit hindi po siya nakapagbibigay ng pera? Wala po siyang trabaho noon. Sige. Makinig po kayong dalawa, para sa maaring legal na aksyon. Nasa kabilang linya ng telepono si Sir Jerry Bidar, ang Social Welfare Officer 2 ng Paracali, Camarines Norte. Magandang hapon sa iyo, Sir Jerry Bidar. Yes, magandang hapon po, sir. Opo, Sir Bidar, sa ganitong sitwasyon, ano po ang pangunahing hakbang na dapat gawin ni Georgie kung nais niyang mag-demand ng sustento kay Herman? Sa pagkakarinig ko po ng usapan po ninyo kanina, ay ito po ay pasok sa kaso ng Violence Against Women and Children.
or Anti-Bawsi po, Republic Act 9262. So ang victim po ay naghahabol po ng sustento. So sa pagkakarinig ko po ay hindi nasunod yung kasunduan. Kapag po may ganyan na pong kasunduan, unang step na po yun, nagawa na po ng client natin. Ang next step na po nito, at dahil hindi nasunod yung kasunduan, pwede na po siya magdirekta ng family court para po sampahan ng kaso itong tatay ng kanyang anak. Opo. Eto, Sir Vidar, para malinawan yung ating mga viewers, may karapatan po ba itong anak ni Georgie na mag-demand ng sustento dito sa kanyang tatay kahit sila po ay hindi kasal? Yes po. Basta't mapapatunayan po na yung tatay po ng bata ay nakalagay po sa birth certificate or kahit anumang dokumento na kiniklaim ng tatay na anak niya yung bata. Dahil po dyan, malinaw na malinaw. Sir, maraming salamat po, Sir Jerry Vidar, ang Social Welfare Officer 2 ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Paracale, Camarines Norte. Maraming salamat, Sir. Maraming salamat din po. Yan, para naman sa legal na aksyon, makakausap rin natin sa kabilang linya ng telepono si Police Major Archimedes Garcia, ang Chief of Police ng Paracale Municipal Police Station. Magandang hapon, Major. Maaari po bang makapagsampanan ng kaso si Georgie regarding dito sa pagbigay ng sustento sa kanilang anak na halos 4 na taon na raw, sir? Yes po, under RA 9262, dahil po sa economic abuse o hindi pagsusustento, ay maaaring mag-file ang kanyang anak laban sa kanyang ama. Opo. Ano po yung mga dapat ihandang dokumento ni Georgie para sa formal na pagsampa ng kaso in case po na magdesisyon po itong sampa ng kaso itong si Herman? Unang-una po ang birth certificate kasi ito yung magpapatunay na may relationship silang dalawa. Kung hindi naman kasal yung kanilang mga magulang ay nagkameron ng acknowledgement na siya talaga ang magulang nito. Kasi bagaman maaaring patunayan ito through DNA, pero mas nagiging madali ang legal na proseso kung merong birth certificate. So yan, maraming salamat po, Police Major Archimedes Garcia, ang Chief of Police ng Paracale MPS. Maraming salamat po, Major. Opo, maraming salamat din po sa programa mo, Sir Nomer, na Habang Oro mismo. Pipilitin po ng inyong kapulisan na maibigay ang aming tulong upang maisaayos po ito. Opo, maraming salamat po, sir, at mabuhay po kayo dyan sa Paracale MPS. Yan, balikan natin si Nanay Georgie. Nanay Georgie! Hi po, hello po. Opo, narinig niyo po ang MSWD at ang PNP na pasok po itong inirereklamo po laban kay Tatay Herman sa kaso. Kung meron kang mensahe dito kay Herman, ano po yun, Ma'am Georgie? Kung nakipag-ano sana siya, edi sana hindi antong sa ganito. Opo, in case na hindi po talaga tumupad po ito si Herman sa napag-usapan po ninyo, ay magsasampa po kayo ng kaso laban dito kay Tatay Herman. Tama po ba? Opo, so balikan natin itong bagong kinakasama or dating kinakasama ni Tatay Herman, si Gemaline. Nanay Gemaline? Hello po. Opo, narinig nyo po na in case po na hindi po talaga magsustento itong si Herman, ay pasok po ito sa kaso. Maaari bang, kung meron kang mensahe dito kay Georgina, ano po yun, ma'am? Wala na po, Opo. Siguro pagharapin na lang po namin kayo sa inyong barangay para sa formal na pag-usap at para kung ano talaga yung sustento na kaya at kung mapag-usapan na 4,000 or maaari pang maibaba ito sa sinasabi nyo or dininiman nyo po ni Tatay Herman. Ano po? Opo. Nanay Gemaline, ay Nanay Georgie, in case po na nakikinig po kayo, Nanay Georgie, ay sasamahan po kayo ng aming team para sa formal na pag-uusap po ninyo ni Tatay Herman para sa mapag-usapan nyo kung ilan or magkano po talaga itong sustento na dinidemand nyo dito sa anak po ninyo.